Meron po ng konting confusion tungkol po dito sa may provincial bus ban sa EDSA. Tuloy po ang dry run ng provincial bus ban sa EDSA. Ito ay sa kabila umano ng Quezon City Court order na ipatigil ang pagpapatupad nito. At kaugnay niyan ay makakapanayam po natin si Assistant Secretary and MMDA spokesperson si Pialago para bigyan po tayo ng update patungkol dito. Magandang umaga po, ASec Pialago. Live po tayo ngayon sa Daily Info. Good morning, ma'am. Ay po, yes po, good morning at magandang umaga po sa lahat ng nakikinig at nanonood. Okay, si Diane Kirar po ito kasama si Audrey Goreseta. Assistant Secretary Pialago, maaari niyo po ba kaming bigyan ng update patungkol po dito sa provincial bus ban sa EDSA? Ma'am, as of 7:30 pa lang ho yung figures natin ngayon, ano? Sa Santa Rosa interim ho, meron tayong 41 na provincial buses, city buses po na nakaabang sa Santa Rosa interim para po sumalo sa mga provincial buses na magbababa. Sa Santa Rosa interim din po, 24 ang total bus count po natin na nagbaba po ng pasahero doon. Sa Valenzuela interim naman po, wala pong provincial bus ang nakipag-cooperate sa atin, pero meron pong nakaabang na 30 na city buses. ASec, kahapon may nagkaroon ng mabigat na trapiko sa EDSA, sanhi po ng kalituhan ng mga provincial buses at city buses. Maaari niyo po bang ikwento kung ano yung nangyari kahapon sa EDSA? Yes sir, kahapon po kasi we are still investigating it till now kung bakit po dumadaan ang mga provincial buses sa yellow lane. Ang yellow lane po kasi natin, sir, is intended for city buses only and other public utility vehicles such as taxis, etc. Sa yellow lane po sila. Yun po yung dalawang lane sa rightmost po ng EDSA. Ang mga provincial buses po natin, pwede po yung dumaan sa flyover, sa tunnels. In short, sila po ay pwede sa third lane. Third lane po coming from the left. So sila po yung nandito sa gitna. Ngayon, sir, kahapon ang nangyari, even provincial buses po insisted to use our yellow lane, which is we have 6,500 buses in Metro Manila, pinagsamang city and provincial po yun. Just imagine, sir, lahat nandun sa yellow lane, the buntis po yung yellow lane, at pag may mga provincial buses po na nasa third lane, papapasukin po ng enforcer sa yellow lane. Kaya po na we are investigating kung bakit po nangyari yun. Kasi wala namang pong instruction na gano'n in the first place. So, ito pong mga provincial buses, they are in the third lane already. Pag nakita sila ng enforcer natin, pipilitin po silang papasukin sa yellow lane. So, ang mangyayari, sir, magsusunod-sunod po yun. Up to the point na ho na wala nang madaanan yung mga pribadong sasakyan. So, we are still checking kung kanino hong command responsibility, kung sino ho yung nagsabi nung ganong instruction. Okay, ASec, dahil sa nangyari po kahapon, kinausap po ba o ano po ba yung mga ipinag-utos nyo ngayon sa mga traffic enforcers? Well, sir, nilinaw ho natin, we are in the mode of strict implementation of yellow lane, that's number one. And our policy remains, provincial buses and other P2B buses can use flyovers and tunnels. Alright, ASec Pialago, kaugnay naman po dun sa court order na nilabas ng Quezon City Court. Nakatanggap na po ba kayo noong pong court order o yung writ of preliminary injunction, ASec Pialago? Yes, oo, meron tayong nakuhang writ of preliminary injunction at yun naman po ay ini-implement namin sa ngayon. Ngayon ho, ang writ of preliminary injunction po kasi, ma'am, this will stop the implementation of the policy. Pero again, kami po ay nakabase sa commitment po ng mga bus operators. Kasi bago pa man po namin matanggap yung writ of preliminary injunction, at nung araw na mismong natanggap namin yon, they still committed na sila ho ay susubok sa nasabing policy. With that, hindi po natin pwedeng pabayaan yung mga commuters na ibababa nila sa mga terminals. Kailangan po, we have to make sure na may sasalubong buses, may mga enforcers on standby, and with that, nagpo-monitor na rin po tayo. Kasi po, pag pinabayaan natin to, with their commitment, this can sabotage the whole policy. So kami po sa MMDA, kung hindi naman po nila gagamitin ng mga interim terminals, wala naman pong problema doon. Kasi nga po, may risk of preliminary injunction na. Pero base na lang din sa gentleman's agreement, if they will push through and if they will do what they promise, we will gladly appreciate it. At least, nakikita ho natin yung epekto ng policy. Okay, dahil po dito sa may injunction, ASec, meron po bang adjustment na gagawin ng MMDA? Wala naman, sir, kasi
kasi po mga interims natin are readily available. Pwede po nilang gamitin anytime. Hindi pa naman po for a full implementation ng provincial bus ban because nga po of this writ of preliminary injunction. Meron po kami 15 days to comment and 15 days to at least not really defend, but to cite other examples and data that will strengthen our provincial bus policy. Okay, on a last note, ASec Pialago, paalala na lang po sa ating mga kababayan, particular sa mga motorista at mga pasahero. Well, ma'am, number one, to avoid confusion, again, dun ho sa mga drivers na nakikinig, commuters, provincial buses are allowed to traverse in our flyovers and tunnels. Number one. Second ho, what's happening right now for provincial buses is just a voluntary dry run. So wala po itong apprehension, wala po itong citation, this is voluntary. So yun na po ba? ASec Pialago ng MMDA, maraming salamat po sa inyong panahon at sa paglilinaw pong ito. Maraming pong salamat.